Hi guys! This is Marge Izon and for today's video, mag-unboxing tayo and also review ng smartwatch na nabili ko sa Shopee. So, hindi siya Samsung guys or Huawei. Simple smartwatch lang siya. Mumurahin lang siya. It's only 870 pesos. So, I just want to try if maganda rin siya kasi nakita ko yung reviews sa Shopee and it's really good. Yun ang sabi sa review, maganda siya and also para siyang Apple Watch sabi, pero yun. So try natin tignan, unbox na natin. And excited na ako. So dalawa to kasi yung friend ko rin is sa kanya yung isa, bibili niya. Sabay kaming bumili kasi mas mura yung shipping fee kapag sabay kayo, di ba? So, hi Eliza, kung nanonood ka man ngayon. Dumating na yung order natin. So, ito na siya, guys. So, by the way, so ganito lang siya. Ang pinili naming color parehas is white. Kita nyo naman dito. Ayan siya. Pero hindi ko alam kung kita. Pero meron siya dito na bilog, which is makikita mo kung anong color yung nabili nyo. So, dalawa to. Ayan. Ang ganda ng box, actually. I like the box kasi hindi siya napikot. Mukhang okay yung sa delivery. And naka-bubble wrap naman yung pinaka-package ng J&T Express. So, it's okay. So, buksan na natin. By the way, yung eyes ko ngayon, so na-inspire lang ako kasi parang yung it's okay not to be okay. And yan, para maiba naman, di ba? Para maiba naman kahit kitang-kita yung kisme ko. So, balik tayo sa smartwatch. Tignan na natin. Ayan, ganda! Ang ganda niya. Tignan mo, guys. So, ito yung loob. And then, may free siya. May free siya na silicone case para dun sa mismong watch. Ang ganda niya. Wow. Ganda. So, nakikita niyo ba? Wait, titignan ko kung meron pa dito. So, ayan. So, may ganito siya. And ito yung charge port. No? Cord. Ito yung charging cord. And the manual. So, Chinese yung manual. I don't know kung paano siya mababasa kung Chinese siya. So, guys, Chinese. Ay, to. Nasa likod. Mag-excited. So, nasa likod kung paano siya gamitin. Nandito yung operation guide. How to set the notification. Firmware upgrade. Main function. Calling. Bluetooth. Ito yung mga function niya. Pedometer. Sleep monitor. Health. Sa health naman, heart rate monitor. ECG. Blood pressure. Temperature. Gesture. Face, clock, sound, volume, alarm, stopwatch, Bluetooth setting, about, sedentary, and anti-loss, and data transmission. So, may warranty din siya ng we will offer free warranty for battery and adapter within 6 months. So, 6 months ang warranty. And ayan, operation. And ito yung smartwatch, guys. So, pakita ko. Ayan, nakapay ko siya. Ang linis niya, ha? Hindi siya mukhang mumurahin. Ayan siya, guys. May plastic pa siya, guys. So, hindi ko pa natatanggal. Ayan yung dito mo. So, ayan. Wala pa naman siyang gas-gas or anything.
Tanggalin natin yung ayan. So, ayan siya guys. May plastic pa. Plastic pa rin to. Colors. Ayan. Sobrang kinis niya. Nakikita nyo? Bakit sa akin nagpo-focus? Ayan. Ayan. And buksan natin. So, may plastic pa siya. Tanggalin natin yung plastic. So, parang ayoko pang tanggalin. Wag muna. Open muna natin siya. So, ito yung pang-open sa pagkakaalam ko. Yan. Na-open ko na siya. Welcome. Sabi siya ng welcome. Nakikita nyo. It says welcome. Oh, and then, so may option kung anong language ang gusto mo. Which is ako, syempre, English. So, ang kiklik ko is English. And, wow. Ang ganda no. Ang ganda. So, ito yung unang-una lumabas. So, ito ang unang ano mo and pwede mo siyang, ayan, kapag, no, napunta ako sa Bluetooth, sorry. Ulitin ko. So, ayan yung mga kita nyo. Ang ganda. Ang bilis na nga lang. Ayan yung code. Ang galing. Save successfully. So, yun yung sa step eh. So, kung makikita nyo, ito yung menu niya. So, ayan siya. So, ayan guys. Ginawa ko muna siyang 9 apps. Kasi mahirap siyang ipaliwanag kung hindi nakaganito. So, ayan. Start tayo. Ito yung contacts. Kita nyo yung contacts. Kaya hindi nakikita. So, ayan yung mga sa sports eh. Ayan. So, ayan yung contact. Ito yung sa phone call. Ayan. Ito. Ito yung, ang bilis yung ano. Ayan. Ito yung sa phone call. Ito yung sa contacts. Contacts. Ito yung phone na sasagot ka. Tapos phone answer. Phone number. And ito yung mail. Tapos, ito yung ito yung stopwatch. Then, ito yung calculator. May music din siya kapag na-connect mo. And then, ayan yung setting, yung calendar. Yung makikita kayo. Sorry, hindi ko makakita ng maayos. And, ito yung kapag sa sleep, sa BP, sa ECG, yung kapag nakaupo ka, and nag-step ka. So, meron din siyang sports, no? And also, kapag hahanapin mo yung phone mo, meron din na temperature, degree Celsius, and walking, and ayan, setting, and meron din siyang clock, yung alarm, no? Yes. Meron siyang night mode, sleep. So, pag sleep ka, kung deep sleep and light sleep, and then, meron din siyang, sa camera yata is for phone to, kapag nakakonect na ikaw sa phone. So, ko-connect mo. So, hindi pa ako nakakonect dahil sa Bluetooth, kaya hindi ko pa siya magagamit ngayon. So, after that, may pang-call din siya. Ayan yung sa call. So, magkaano ka ng number. Meron din siyang sa contacts mo. So, kapag naka-connect ka na siguro yan. And, ito yung sa heart rate. Ito mo. Yung sa heart rate niya. Sa BP,
BPM. Then, today, after nito, so dapat nandito siya para malaman mo yung heart rate, diba? And then, after that is try natin to, heart rate na yun. And then, we have this temperature, blood pressure. Sa blood pressure. So, ayun. May problem ako sa aking phone. So, gustong-gusto ko na siyang itry ngayon. Kaya, gagamitin ko na yung phone. So, maganda siya. Ibibigay ko yung link dito kung saan nyo pwede mabili. Because I think it's good naman na bilhin kaysa sa sobrang mahal na smartwatch. But, i-update ko nga kayo kung matatagal nga siya sa akin para naman hindi masayang din yung 870 pesos nyo. And yun, kung may suggestion kayo and anything na gusto pang mapanood sa channel ko, huwag kayong mahiyang mag-comment down below. At kung nagustuhan niyo yung smartwatch din, ilalagay ko yung link sa baba and pwede kayong bumili. And also, don't forget to like and subscribe to my channel kung bago ka dito sa channel ko. And that's all. I think this is the end of our video. Thank you for watching. God loves you. Sa duay. Bye!